Edson Nazareno para sa Nazareno 2025 ang pag-iisarindahan yung halik ng Chevy Silverado City. Nazareno 2025 Super Radio DZWB Special Coverage. Alas 6:33 na po. Puntahan natin si Manny Vargas dahil may ilang punong isa na po na nagkakalituhan ngayon kung saan daraan dahil sa mga saradong kalsada sa Maynila ang kusod ng traslasyon. Yun. Pero may nakalimutan. Intindihin yung announcement mula pa kahapon. Isang araw pa eh. Manny Vargas, Manny, good morning. Magandang kayo kayo, Melo. Yung nagiging problema at nakita natin yan dito sa may bahagi ng Rojas Boulevard. Nagtatanong, nakikintay ng direksyon at nagkaroon ng direksyon sa mga tauhan ng MMDA at sa kondisyon ng mga kalsada. Na naman ang ibon, ay nag-iis. yung Top Avenue, tatanong UN Avenue. Sabi sabihin, walang nakakaroon doon. Pero, yung galing ng Rojas Boulevard at yung galing ng maliit na kalye nito sa Ermita, patapos ng Tirong Galaw, nakakadiretso sila. O kaya naman, yung iba, inaakalang bukas na itong bahagi ng Tirong Galaw at lumulusot dito. Ang problema, pagdating ng Top Avenue, doon sila ngayon nag-iipon-ipon, kaya may pwede nang tumakbo sa bahagi ito ng Rojas Boulevard.
Kabuyaw. Oh? Bakit nagka-traffic? Kaisa-isang tulay. Malalim kasi. Spad. Spad. Galap na po ang liwanag. Isa alas 4, 40 po naman
Spaghetti.